Pagsusuot ng mga damit na may polka dots, paghahain ng mga bilog na prutas at paghahagis ng mga barya, ilan lang yan sa mga tradisyon ng Pinoy na pinaniniwala magdadala ng swerte sa bagong taon. Bakit kaya hanggang ngayon, marami pa rin naniniwala rito? Balitang hatid ni Tina Panganiban Perez. Sa 30 pa mamimili ng mga bilog na prutas si Annie Rigunay. Tuwing sasapit ang bagong taon, hindi raw ito nawawala sa kanilang hapagkainan. 13 na bilog. Prosperity. Maliban sa paghahain ng mga bilog na prutas, marami pang ibang tradisyon ang pamilya ni Emma Camo. Nagsusuot po ng mga polka dots na damit, naghahagis po ng coins po sa loob ng bahay, nagluluto ng mga malalagkit po, lahat ng klase ng malalagkit. Ganun po. Mm-hmm. Bakit po? Bakit niyo po ginagawa yung mga yon? Eh sabi po eh, swerte. Para sa pagpasok ng taon daw po, swerte. Opo. Nakakaswerte nga kayo. Nakakatotoo naman po. Simple naman ang nakagawian ng pamilya ni Rodil Nicolas. Mabilog. Mga bilog na prutas. Oo, tsaka magkakasama. At iba pang mga tradisyon ng mga pamilyang Pilipino sa pagsalubong sa bagong taon. May naglalagay ng mga barya sa hagdan, nagsusuot ng pula, at tumatalon pagsapit ang bagong taon. Ang mga tradisyon natin na hindi naman simpleng tradisyon lamang, na magawa lamang, ito ay mga tradisyon na mayroon din tayong iniisip sa likod ng ating utak na meron akong inaasahan. Meron ding impluwensyang banyaga sa ilan sa mga nakagawian na natin tuwing sasapit ang bagong taon. Halimbawa raw ang pagsindi ng mga paputok para umano itaboy ang masasamang espiritu na galing pa raw sa mga Chino. Pero nilalagyan naman ito ng ilan sa atin ng ikangay Pinoy flavor gaya ng pag-iingay gamit ang mga kaldero at torotot para rin daw itaboy ang masasamat negatibo. Bagamat may ilang pamilya raw na nagbabago ang tradisyon sa pag-usad ng panahon, halimbawa ang pagsalubong sa bagong taon sa mga hotel o mall kasama ng mga kaibigan, imbes na sa bahay kasama ang pamilya, magpapatuloy pa rin daw ang mga tradisyong Pinoy hangga't nananatili ang pag-asa natin sa makakamtang swerte. May malalim at may kaakibat itong usaping relihiyon, usaping paniniwala, usaping pananampalataya na kinakailangan gawin ito dahil pag hindi ito ginawa, baka may mangyari. Or may tradisyon na ginagawa namin ito kasi naniniwala kami na magdudulot at magbibigay at magpapasok ito ng swerte. Patuloy itong isasagawa ng mga Pilipino hanggat sila ay naniniwala na pag ginawa ito may pag-asa at mayroong papasok na swerte sa atin. Wala kasing Pilipinong ayaw ng swerte. Swerte man o hindi ang dala ng mga tradisyong ito, hindi maikakailang mapamahiin talaga tayong mga Pinoy. At sa pagiging mapamahiin natin, makikita ang isa pang katangiang tunay ring Pinoy na Pinoy. Ang pagiging positibo, anuman ang kalagyang sitwasyon. Tina Panganiban Perez, GMA News.